Ang unang santupang nag-declare nito, si Papa Damaso. It was declared officially in the year 405. So susundan ko po yung sagot mo Padre Sabi mo, 405 official po nag-declare si Pope Damaso. Tama? Okay, ngayon, tanong. Kailan po ba namatay si Pope Damaso? Siya daw yung official na nag-compile 405. Nag-compile sa Biblia, si Papa Damaso sa tuig 405. And I want you to know, namatay na si Damaso. 384 lamang po, namatay si Damaso. Ayan naipanganak po siya 304 hanggang 84. Damaso 1, naging 366 siya na po, patay na siya sa 405.